Hello guys! So, today ay meron na naman tayong bagong tutorial which is marami sa atin ang hindi pa nakakaalam nito and recently may nagtanong sa akin kung paano ito gawin. So, kung bago ka pa dito sa aking channel, mag-subscribe na at huwag kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga tutorials. So, ang tutorial natin today is kung paano tayo maglagay ng thumbnail dito sa ating Facebook page. Okay? So, ito ay Facebook. Yan. And then, punta tayo sa ating page. So, piliin natin tong Showbiz Update. And then, tuturuan ko kayo kung paano tayo maglagay ng thumbnail. Okay, click natin dito sa taas and then public view and then punta tayo sa ating videos. Ayan, kung napapansin nyo, ito may mga thumbnail siya at yung iba ay wala din. So, kadalasan ay nilalagyan ko ng thumbnail para mas ma-appreciate ng tao or alam nila kung ano yung nasa video. Okay? So, napakadali lang guys maglagay ng thumbnail sa Facebook page. At kung hindi mo pa alam to, then keep on watching. Unang-una, punta tayo sa ating Google Play at mag-search kayo ng Creator Studio. Okay. Then, click natin yung search. And then, ito yung sa taas. Okay. Kung meron na kayo nito, then i-update lang natin. At kung wala pa kayo, and then i-install nyo na. Yan, i-update lang natin yung ating Creator Studio para ma-open natin siya at magamit sa ating tutorial. So, napakadali lang guys na maglagay ng thumbnail sa Facebook page. At marami sa atin hindi pa alam to, then ipapakita ko na ngayon. At tuturuan ko kayo kung paano. Okay, sa paggawa ng thumbnail, pwede kayong pumunta sa KineMaster, PicArts, at kung saan-saan pang editor apps na pwede nyo gawan ng thumbnail. Dito naman kasi, as long na may thumbnail ka, ito ng views, and then makukumbinsi mo yung mga tao na mag-follow sa iyong Facebook page. Ayan. So, wait lang natin na mag-install yung ating Creator Studio kasi dito tayo maglalagay ng ating thumbnail. At pwede rin kayo maglagay ng thumbnail sa Chrome. Pero mabusisi kasi yung Chrome kaya mas maigi na dito na tayo. Okay? So, punta tayo sa ating Creator Studio. Click lang natin yan. Dahil updating siya. Ayan, loading. So, kung nakikita nyo, napakaganda ng aking analytics sa aking Facebook page. Kasi recently may nag-viral ako, kaso lang binura ko siya. Kasi parang bawal siya ata. So, unang-una dito sa ating napapansin nyo, may mga tags yan siya. Ayan. Yung napapansin nyo, nilalagyan ko siya ng tag para mas ma-appreciate ng tao kung ano yung nasa loob ng video natin. Katulad nito, wala siyang thumbnail. Okay? So, kung meron tayong picture dito ng mga thumbnail, then pwede natin siyang ilagay. Okay. Dito sa screenshot. Then, punta tayo sa Creator Studio. And then, i-click lang natin edit, ito. Okay. So, dito, maglalagay kayo ng title. Ito, title yung nandito. Description nyo nandito. And then, dito naman, sa may nakalagay na ad, dito tayo maglalagay ng thumbnail. Okay. Click lang yan. Okay. So, kunwari, pumili kayo ng thumbnail at may nagawa na kayong thumbnail. So, click lang natin. Piliin lang natin yung ating thumbnail na ginawa. And then, ito na siya. So, save na natin. Okay, kunwari yan. Ito ay for tutorial yan. Hindi talaga yun yung totoo niyang thumbnail. So, ayun. Nandun na yung thumbnail niya, naka-upload na.
Yun. O, diba? Nandun na siya. Ganun na siya kadali, guys. Pumunta lang kayo sa inyong Creator Studio or di kaya Google Chrome na Facebook. Yan. So, ganun na siya kadali. Ganun na siya kadali maglagay ng thumbnail. So, yun lang guys ang aking tutorial for today. At kung nagustuhan mo to, huwag makalimutan na mag-iwan ng comment at mag-subscribe, i-like, at syempre i-share ito sa ating ka-Facebook.